Matapang. Ba't ka humingiti? Okay na ko kasi. Hey, what's up guys? It's me, Lady Gagita. Siyempre, kung bago ka lang sa channel na to, please hit the subscribe button and of course the bell notification button para lagi kang updated sa aking mga ganap. So for today's video guys, pupunta tayo sa Darnacon dito sa Robinsons, Manila. At siyempre, andito ako ngayon sa Robinsons Adriatico kasama ang aking friend. Oo, yes, ang may-ari po ng kondo, no? Shawarma, ladies and gentlemen. The 1/3 of Shimon. Ayan. At syempre nga, magka-fantasy nga tayo ngayon. Namiss ko gusto mga ganitong eksena, yung mga pop-up sa mga event sa mga mall. Alam mo yun, hindi ka naman nakabook. Wala lang, gusto ko lang eksena. At syempre, dito rin ang aking jowang, very supportive. Eh, mag-hi ka naman. Parang wala ka namang gana sa ano. Wala gana. Ako, never bother me in. Siya, ako magpipengkay na ladies and gentlemen kasi 2 oras na lang ang natitira. Siyempre kailangan ko nang mag-transform into Isa Aros Caldo. Bye! Ayan, so buo na ako ladies and gentlemen. O, diba? Bungo-bungoan ang peg natin ngayon. At syempre, Mami Isa Aros Caldo lang tayo for today's video. And of course, thank you so much. So syempre, sa mga nagpatuloy sa akin sa bahay na ito, especially shawarma and friends and enemies. Yes, ayan. Ready na po tayo rumapa, ladies and gentlemen. Kaya na, let's go. Magpapansin na tayo sa Robinsons, Manila. Bye. O, di ba, bongga? Nag-play na ako ng ID dito. Teka, sa ID lalaking-lalaki. Naloka sila. O, let's picture! Thank you. O, let's go. Sino ako? Sino ako? Halika, let's go. Ayan, ladies and gentlemen, so hahanapin lang natin kung nasa aming event ng Darnacon, no? Apparently, marami na mga nagpapapicture sa atin ngayon. Marami na po tayong naloko, ladies and gentlemen, no? Yung mga friends ko, si Jay, kaya Biat, na gumagawa ng aking mga costumes, will also be here. Siya ang mag-DJ De Leon na Darna. Ako isa kasado na ako kasi syempre ayoko ipakita ng chan. Kasi kanina, di ba, nagpaano pa ako, nagpa-costume pa ako kasi ayoko nakikita yung chanela ko. At syempre, yung friend ko si Andy Crocker, mamaya ay nandoon din. Syempre, as Valentina siya. No? So, ayun. Yeah! Mag-say hi to my vlog! Hello! Talaga ba? Dito na kami sa pinaka-event pero hindi pa kami nakakapasok. At andito na ngayon ang aking friend, si Jay Kayabyab at Jay. At syempre dito si Janela. Janela Bulis. Ilang months na yan? Bakit? Yes, Dad. Download mo na namin itong app, no? Kasi hindi kami nakakapasok at wala itong application na. At syempre, maya-maya tignan natin ang mga pixela sa loob. Bye! So ano ang ni-ready ng isang Andy Crocker for today? So siya po ngayon ay si... Janela Padili. Okay, Salvador Dali. Proud Mama, Happy Mother's Day. Yes! Sino ka naman ngayon? Para sa Mortal Kombat eh! Cobra energy drink. Ayan o. This is lip sync for your life. Sino ka mukha? Si Mama Chris. That will never bother me anymore. Ay, ang gusto mo ng jowa ko. Naayusan niya ako. Di ba favorite song mo yan?
All excited as am I to watch not just the pilot but the whole series, and pinaghirapan ko lahat ito ng JRB Creatives Production. Na-excite pa naman ako. Wala naman namin, just yung maisa, wala naman pala. Nakano siya? Sumitin. Ganyan, let's singing. Be, ganyan. Ang bato! Darna! Ding! Ang baga! Darna! Good evening to each and everyone. Or may I say, annyeonghaseyo sa inyong tanan. Yes, nasa inyong harapan, ang minsan nyo na ang tinawag na amihan. Matagal nagpahinga, pero ngayon, lilipat na sa himpapawiran. Yes, opo, ako nga po, ang nag-iisa. Kalsado, palakpakan naman dyan, no? Ang hina naman, parang tanga naman, palakpakan! Jane, may tatanong ako sa'yo. Ano po yun, Nay? Ako ba ang nanay mo? Nay? Hindi! Ako ang tatay mo! O, ito na nga! O, ito na. Ikaw na magsabi. Ikaw na magsabi din ang bato. Okay. Ding! Ang bata! Darna! Ganon! Gusto niyo yung dog show ka? May dog show ka? Darna, Galing, dog show. Anak ko, Siya anak ko. Salvador. Ang ganda ng anak ko, ganyan yung tsura ko nung bata ako. Ayan. Di ba, dahil sa pag-dog show namin, meron kami po si Mochirirat! Happy ka ba? Sobra. Sakto lang. Ganyan naman ang sagot, sakto lang. Sakto lang. Ito na nga, kinonfirm ng Janela. Ulo niya, puro CGI yung ahas. Ah, talaga? Kinonfirm niya rin ba itong damit na to? Kung ito ba talaga yung damit na yan? Ano, bilhin niya na sa Shopee? Tamang pakikisali lang sa daanan ng mga artista. Batahay kayo sa vlog ko, hoy! Bawa! Gusto mo yun? Nagagago ako dito. Okay. Kaya lalabas po kami. Okay na po kami. Salamat po. Salamat kuya. Thank you. Ayan, ladies and gentlemen, so nasaksihan niyo naman first Darnacon dito sa Philippines, and nakakatuwa yung experience na ganito. Tipong naglalaro lang tayo. Ito yung mga na-miss ko kasi dati, 2012, mahilig kami sa ganito, nagko-cosplay kami ng mga kung ano-ano, tapos nagpupunta sa mga event na hindi kami bayad, hindi kami nakabook. So eto ulit, para tayong bumalik sa kabataan, ano talaga kala mo naman talaga ang anong bata-bata pa. Pero ayun nga, thank you so much sa lahat. Teka lang. Thank you so much sa lahat ng mga natuwa sa aming costumes. And of course, thank you so much to Jay Kayabia, Jane Villayon and Tiger for this video, no? At syempre, hi! Hello! Mag-subscribe ka sa aking YouTube channel, ha? Huwag kang paloko-loko. And of course, guys, kung nagustuhan niyo ang video to, please don't forget to leave a very, very big thumbs up. Comment down below kung sino ang pinakamagandang Darna na nakita ninyo sa video na ito. At syempre, subscribe to my YouTube channel. Lady Gagita, meron ka bang Aura. Subscribe din. Aura Brigela. Ano ba yan? Closing look. Yan, subscribe po kayo, Jay Kayabia. Marami po akong mga kagaguhan doon. At abangan niyo po yung Darna ko. Ikaw. Ay. Ha? Ako lang to, tanga si Mami Gangster. Subscribe yun sa YouTube channel ko, Andy Cracker. TikTok apps, ang tantara na yun lang. Ano nyo, follow ako. And of course, in behalf of my cameraman, please follow him on Instagram. That's Monster Beaver, and on Twitter too. And of course, it's me, Lady Gagita. Instagram, Lady Gagita Official, and TikTok. Please subscribe to my YouTube channel para bonggang-bongga na tayong lahat. It's me, Lady Gagita. Now, signing off. Bye, guys!